Taong 1988, Palapag, Samar. Ilang buwan makalipas ang pangyayaring nagbigay takot sa pangkat nila Manong Buti, muli na naman silang inimbitahan ng isa nilang kasama sa lugar ng Palapag. Bagaman marami sila noong naghihintay na trabaho, pinili muna nila itong isang tabi, alang-alang sa kanilang kasama. Nagpupumilit kasi itong isama sila sa Palapag sa kadahilanang nais nitong maipakita kila Manong Buti ang ganda ng kanilang probinsya. Siyempre, dahil sa pakikisama at pagmamahal nila sa kanilang kasama, kung kaya't hindi nila ito nagawang matanggihan. Bale, gumawa sila noon ng 3 araw na palugit para naman kahit papaano'y maisaayos nila ang lahat ng kanilang trabaho sa Maynila. Nagbigay abiso rin noon si Manong Buti sa negosyante nang sa gayoy alam nitong meron silang ginawang trabaho. Makalipas ang 3 araw, tumungo na nga ang kanilang grupo sa terminal ng mga sasakyan. Habang sila'y naghihintay noong makaalis, doon inilahad ng kanilang kaibigan kung bakit nais sila nitong maisama. Manong Buti, baka ho napipilitan lang kayong sumama ah. Kung nagdadalawang isip ho kayo, pwede pa naman ho kayong umatras. Wika ng kanyang kaibigan pagsilay nito kay Manong Buti. Ano ka ba? Kaya nga ako sumama kasi gusto ko. Hindi ako magsasayang ng 3 araw kakabili ng mga gamit kung hindi ko to ginusto. Basta pagdating natin doon, dalhin mo kami sa mga magagandang lugar ng Palapag. Para naman kahit papano makabawi ka. Sagot naman dito ni Manong Buti. Matapos ang kanilang pag-uusap, tanging pagsang-ayon na lamang ang nagawa ng kanyang kaibigan habang nag-iisip ng mga lugar na maaari nilang mapuntahan. Maya-maya pa, tuluyan na ngang umalis ang sasakyan na kanilang kinaroroonan at mabilisan itong tinahak ang daan patungong Palapag. Ilang araw pa ang lumipas, tuluyan na nga silang nadapo sa lugar ng Palapag. Bagaman hindi mainit ang pagtanggap sa kanila roon, kahit papaano naging masaya naman sila. Bale, kinakailangan pa nila noong sumakay ng habal-habal marating lamang ang baryo ng isa sa kanilang kasama. Sa pagsapit ng 6:00 ng gabi, ay siya namang pagdating nila sa bahay nito. Bitang, ang layo na natin ah. Saan ba dito ang bahay ninyo? Wika ni Manong Buti habang sila'y naglalakad. Malapit na ho tayo, Ginoong Buti. Konting lakad pa ho. Sagot naman ito. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang tahanan ni Bitang. Doon sila sinalubong ng mga magulang nito na halos hindi maipinta ang tuwa dahil sa kanilang mga nakita. Pagpasok nila ng bahay ni Bitang, doon nila nasipat ang lahat ng miyembro ng pamilya nito. Karamihan doon ay mga bata na siya namang labis na ikinatuwa ni Manong Buti. Kung hindi nyo kasi na itatanong, napakahilig ni Manong Buti sa mga bata. Halos karamihan ngang mga bata na nakatira malapit sa kanyang bahay sa Maynila, palaging may pasalubong tuwing sila ay bumabalik galing ibayong lugar. Dahil sa marami sila noong dalang mga minatamis at sorbetes, agad naman itong ipinamahagi ni Manong Buti na merong ngiti sa kanyang mga labi. Sa pagsapit ng lalim ng gabi, para sila noong sardinas na nagsikumpulan sa isang maliit na kwarto ni Bitang. Ginoong Buti, pasensya na talaga kayo ah. Maliit lang kasi ang bahay namin eh. Alam nyo naman, mahirap dito sa probinsya. Wika ni Bitang habang sila'y nakahiga. Maya-maya pa, tuluyan na ngang nakaidlip ang mga ito dahil sa pagod. Pagsapit ng hating gabi,
bigla namang napabalikwas si Manong Buti nang makaamoy siya ng isang napakabahong hangin na nasa loob ng kanilang silid. Pagmulat noon ng kanyang mga mata, nakita niya si Bitang na nakasilip sa labas ng kanilang dingding. Dahil sa kaluskos na ginawa noon ni Manong Buti, agad namang napatingin sa kanya si Bitang na merong bakas na pagkabahala sa kanyang mga mata. "Bitang, bakit?" tanong ni Manong Buti sa kanyang kaibigan. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pag-ihip ni Bitang sa gasera na siyang naging sanhi upang dumilim sa buong paligid. Maya-maya pa, agad naman siya nitong nilapitan habang nagwiwika ng, "Wala ho, Manong Buti. May ginagawa lang ho si Ama sa labas." "Ginagawa? Bakit? Ano bang trabahong ginagawa ng ama mo? Hindi mo ba alam kung anong oras na?" Nagtatakang sagot naman dito ni Manong Buti. Dahil sa kanyang sinabi, wala nang nagawa noon si Bitang kung hindi ang ilahad ang sikreto ng kanyang ama. Ayon sa kanya, batikang manlalason ang kanilang ama na kinikilala sa buong palapag ang kahusayan nito. Kaya yun naroon sa labas ng kanilang bahay ay para kausapin ang mga demonyong nagmasid sa kanila noong umaga para hindi sila nito gambalain. Dagdag pa ni Bitang, wala namang mangyayari doon sa kanilang masama dahil sa ginawang pakikipag-usap ng kanyang ama. Kampante naman siya sa lakas ng kanilang padre de pamilya, gawa ng marami na itong napagtagumpayang laban. Nang marinig ni Manong Buti ang sinabi nito, tila ba hindi siya makapaniwala sa kanyang mga narinig. Ang buong akala niya kasi noon, mapapalayo sila sa mga demonyo, ngunit kabaliktaran pala. Maya-maya pa, wala na siya noong nagawa kung hindi ang sumang-ayon na lamang sa lahat ng sinabi ni Bitang. Upang mapatotohanan ang lahat ng sinabi nito, ninais niyang sumilip din sa dingding ng kanilang kwarto para makita ang mga panauhing kinakausap ng ama ng kanyang kaibigan. Pagsilay doon ni Manong Buti, laking gulat na lamang niya nang bumungad sa kanyang mga mata ang halos hindi mabilang na tao na nakapalibot sa kanilang tahanan na tinutuluyan. Gulat na gulat noon si Manong Buti sa kadahilanang nag-iisa lang doon ang ama ni Bitang. Animoy kahit wala itong kasama, ay hindi pa rin ito natitinag sa ganoong karaming tao. Nasisipat niya itong kinukumpas-kumpas ang mga kamay at tumatango-tango na para bang kinakausap niya ang mga ito. Habang pinagmamasdan ito ni Manong Buti, hindi niya maiwasan noong magulat gawa ng kahit anong pakikinig niya sa pag-uusap ng ama ni Bitang at ng mga taong nasa labas noon, tila ba wala siyang naririnig. Hindi naman niya noon mawari sa kanyang sarili kung nabibingi ba siya o kung ano. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang mga kausap ng ama ni Bitang na itinataas ang kanilang mga kamay. Kasabay ng pagtaas ng mga ito ay siya namang pamumula ng kanilang mga mata habang patuloy na ipinapakita ang kanilang mga nagkikiskisang ngipin. Sa puntong yon, biglang kinabahan at nabahala si Manong Buti dahil sa kanyang mga nakita. Pagsilay ng isang nilalang sa lugar na kanyang pinagsisilipan, agad naman siyang napayuko upang kahit papaano'y hindi siya nito mahuling nagmamasid. Matapos ang mga pangyayaring yon, bigla namang binalot sila ng isang napakabahong amoy at kasabay nito ang pagkawala ng mga panauhin sa paligid na parang bula. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman nilang narinig ang pagbukas ng pinto ng bahay na siyang naging hudyat ng pagpasok ng ama ni Bitang. Dala ng kuryosidad ng dalawa
Buong tapang sila noong lumabas para kausapin ito ng masinsinan sa mga bagay na nangyari. Tay, nais ka raw kausapin ni Ginoong Buti. Siya nga ho pala ang pinuno ng aming grupo at ang taong pinagtatrabahuhan ko. Wika ni Bitang. Oh, bakit daw anak? May problema ba? Sagot naman ng kanyang ama. Nang marinig ni Manong Buti ang sinabi nito, siya na mismo ang kumausap sa ama ni Bitang. Pag-upo nila noon sa kusina, agad naman silang umupo sa silya at dahan-dahang nag-usap. Tiyo, pumunta kami dito sa lugar ninyo ng mapayapa. Sana ho, manatili kami dito ng payapa. Marami na ho kaming lugar na pinuntahan na kadalasang nagbibigay sa amin ng hindi kaaya-ayang kaganapan. Paliwanag ni Manong Buti. Huwag kang mag-alala, iho. Nakausap ko na ang tribong yon. Hindi kayo nito gagalawin hanggat nandito ako. Takot lang ng mga yan sa akin. Sagot naman ng ama ni Bitang. Matapos ang kanilang pag-uusap, doon na dahan-dahang nagtanong si Manong Buti sa kung ano ang itinatago nitong sikreto. Ayon sa ama ni Bitang, na kung ilalahad niya kay Manong Buti ang lahat ng kanyang sikreto, magsasayang lamang siya ng oras dahil sa hindi niya magagawang maunawaan ang lahat ng bagay. Matapos itong mailahad sa kanya ng matanda, agad naman itong kinuha ang isang basong nasa itaas ng kanilang kusina habang nagwiwika ng, Maaari bang itigil niyo muna ang inyong paghinga? Ang paglanghap sa kung anumang bagay na nasa basong ito ay maaari niyong ikamatay. Nang marinig ni Manong Buti ang sinabi nito, agad naman siyang natigilan alinsunod sa nais mangyari ng ama ni Bitang. Paglapag ng basong yon sa mesang kanilang kinaroroonan, bumungad sa kanila ang isang patay na puno na patuloy umiikot sa gitna nito. Ang mas labis pa noong ikinagulat ni Manong Buti ay ang 5 mapuputing bato na hindi lumulubog sa basong yon. Maya-maya pa, bigla namang nag-usal noon ang ama ni Bitang ng mga katagang hindi nila maintindihan at pagtapos nito, agad naman sila nitong sinabihan na maaari na silang huminga ng dahan-dahan. Ilang minuto pa noon ang lumipas, doon na nakita ni Manong Buti ang pangkalahatang laman ng baso na ipinakita sa kanila ng isang dalubhasang manlalason. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagtitig sa bagay na yon, bigla naman niyang narinig ang ama ni Bitang na nagwika ng, May ideya ka ba, iho, sa basong yan? Sa totoo lang ho, Manong, hindi ko alam eh. Wala akong kaide-ideya sa kung anong laman ng basong yan. Sagot naman dito ni Manong Buti. Nang marinig ito ng lalaki, bigla naman itong tumawa na para bang isang mangmang ang mga kaharap niya. Hinayaan lang naman ito ni Manong Buti, gawa ng aminado naman kasi siya na hindi niya alam ang kanyang mga nakikita. Maya-maya pa, napatahimik naman ang dalawa nang muling magwika ang manlalaso ng, Lahat ng taong nakakakita niyan, kaya kong patayin ora mismo. Lahat ng taong makakahinga ng hininga niyan, mamamatay kung ito'y gugustuhin ko. Ang nakikita niyong bagay sa tubig na yan ay ang pinakamalakas na lason na halos hindi na naising magkaroon ng kahit na sinong tao. Marami na akong napatay, iho, gamit-gamit ang kakayahan kong ito. Kaya naman nakita mo kanina, di ba? Kung paano ko kaharapin ang isang tribo ng mga demonyo. Sino man sa mga ito ang humarap sa akin, sigurado kong dala-dala ang kanilang mga bahag na buntot. Dagdag pa ng ama ni Bitang, marami umanong ganyang kakayahan ng mga taong minana
ang abilidad ng kanilang mga kambal. Nasa paniniwala kasi noon ng ama ni Bitang na may iilan sa mga taong nasa mundong ito ang nabiyayaan ng mga kakambal na engkanto. Karamihan sa kanila ay ordinaryo, pero may mga iilan sa mga ito ang bukod na natatangi sa lahat. Kapag ang isang tao ay nagkaroon ng isang kakambal na nasa dugo ng matataas na uri ng engkanto, magagawa niyang makuha ang iilan sa abilidad nito. At kapag dumating naman sa puntong namulat na ang kanyang ikatlong wisyo, magkakaroon siya ng kakayahan upang humingi ng kapangyarihan. Ang abilidad na hihingi ng nilalang na yon ay maaaring nasa anyo ng mutya o mga agimat na nagtatangan ng malakas na kapangyarihan. Matapos itong mailahad ng ama ni Bitang, agad naman itong tinawag ang kanyang kakambal sa pamamagitan ng iilang buhay na salita. Paglitaw ng kakambal nito sa kanyang harapan, halos hindi naman niya mapigilang kumawala ang kanyang dibdib dahil sa labis na kaba at pagkagulat. Alam niya noong mga oras na yon na hindi siya namamalikmata gawa ng ilang beses na siyang nakakita ng ganoong uri ng mga nilalang. Paglalarawan ni Manong Buti sa kakambal ng ama ni Bitang, maihahalin tulad mo ito sa isang napakatandang puno na nagkaroon ng wangis ng tao. Napakarami din itong mga lumot sa buong katawan na animoy nagkulay itim na dahil sa labis na pagkatuyot. Sa pagpapatuloy ng pagtitig niya sa kakambal ng ama ni Bitang, doon niya nakita ang napakatalas nitong mga kuko at 3 binti na merong paiba-ibang hugis. Bagaman hindi kaaya-aya ang pagmumukha nito, ramdam na ramdam noon ni Manong Buti ang pangingibabaw ng presensya ng padre de pamilya ng tahanang tinutuluyan nila. Maya-maya pa, agad din namang naglaho ang nilalang na yon, alinsunod sa mga katagang binitawan ng ama ni Bitang. Ang nakita mong nilalang iho ay isang humba. Engkantong dagat sa pagkakaalam ng iba at kataw naman sa pagkakaalam ng karamihan. Ngunit, dahil sa kamangmanga ng mga tao, walang nakakaalam sa eksaktong lahi at uri nito. Sinasabi ko sa iyo, ang tunay lamang na nakakaalam sa aral ay ang mga totoong nagtatangan. Sa totoo lang, ang ganitong kakayahan nahati sa iilang bahagi at anyo. May iilan akong kakilalang kumukuha pa ng isang abo ng puno para lamang mailagay sa baso at mabuhusan ng tubig. Nakakapaglikha din ng ganoong laso ng sariling likido, subalit hindi kasing bilis ng ganitong uri ng lasong tangan-tangan ko. Pagpapaliwanag ng ama ni Bitang. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman itong kinuha ang isang umiikot na malaugat na bagay sa loob ng baso. At ang 5 mga batong lumulutang sa itaas nito. Matapos niya itong gawin, agad naman siyang tumungo sa likod ng kanilang bahay upang ilibing ang tubig na pinagbabara ng lason. Sa pagbalik nito sa kinauupuan nila Manong Buti, dahan-dahan naman niyang ibinalik sa baso ang mga bagay na kanyang dinukot mula rito. Matapos niya itong gawin, gulat naman noon si Manong Buti nang bigla niyang masipat ang basong punong-puno na ng tubig. Halos hindi nga yun naabutan ng 1 segundo kung kaya't hindi niya maiwasang mamangha sa pagsilay dito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na nga dahan-dahang napapaniwala si Manong Buti ukol sa kakayahan ng ama ni Bitang. Matapos ang kanilang pag-uusap noon, agad naman silang bumalik sa kanilang silid upang maipagpatuloy ang kanilang pamamahinga. Ang lahat ng nakita noon ni Manong Buti ay pinanatili na lamang niya sa kanyang isipan nang sa gayoy maging masaya ang kanilang bakasyon. Kinaumagahan noong mismong araw,
Naging abala naman sila noon sa pagtutulong ng mga gawaing bagay. Ang iilang kasama noon ni Manong Buti ay sumama sa ama ni Bitang upang tumungo sa isang bukid para manguha ng mga prutas at iba pang mapapakinabangan. Dahil may pinagawa noon si Bitang sa kanya, kung kaya't hindi niya nagawang makasama. Ilang oras pa ang lumipas, nakabalik na nga ang kanilang mga kaibigan na napakaraming daladalang bungang kahoy. Halos si Miguel noon ay hindi na makatayo ng tuwid, gawa ng pinilit niyang pagsabayin ang 2 bungkos ng saging at isang sako ng kamote. Ginoong Buti, dapat talaga sumama ka kanina. Ay naku, kung nakita mo lang ang lugar na yon, napakaganda. Bungad na wika ni Miguel pagdating nito. Sige lang Miguel, malay mo, bukas makapunta na ako ron. Itago mo na muna yung nalalaman mo, para naman kahit papano, hindi masira ang pagkaaliw ko sa lugar na tinungo ninyo. Sagot naman dito ni Manong Buti. Nang marinig ito ni Miguel, agad din naman itong umalis upang ilagay sa kusina ng bahay ang kanilang mga nakuha. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, bigla namang naantala ang kanilang pagsasaya nang muling masipat nila ang pagsidatingan ng mga kalalakihan na minsan niyang nakita nakausap ng ama ni Bitang. Bagaman hindi niya gaanong naaaninag ang mga mukha nito noong nagdaang gabi, napakalakas ng kutob niyang ang mga lalaking yon ay ang mga pangunahing bumisita sa kanila noong hapon. Pagsilay naman dito ng ama ni Bitang, dali-dali naman itong lumapit sa bakod ng kanilang tahanan upang kausapin ang kanyang mga bisita. Dala ng kuryosidad noon ng kanilang grupo, ninais nilang lapitan ang mga ito upang makausap ng masinsinan. Kahit papaano, hindi naman sila noon nababahala sa kadahilanang may dala-dala din silang armas noon kung sakaling maharap sila sa mapanganib na sitwasyon. Dahil sa hindi nila naiintindihan ang dialekto ng mga ito, ninais na lamang nilang ibigay ang pag-uunawa kay Bitang. Sa pagpapatuloy ng pakikipag-usap ng ama ni Bitang sa mga panauhin, doon na pag-alaman nila Manong Buti ang paninindak na ginagawa ng mga ito. Nagbigay din ng mga nilalang na yon ng palugid sa pag-alis ng kanilang grupo na siya namang hindi naatim ng ama ng kanilang kaibigan. Matapos ang mga pangyayaring yon, doon na mas lalong nagkainitan ng magbantaan na ang magkabilang panig. Sila Manong Buti naman noon, mahinahon lamang na nagmamasid habang hinahanda ang kanilang mga sarili sa mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Maya-maya pa, bigla namang napatahimik ang buong paligid at kasabay nito ang pagtipon-tipon ng mga panauhing dumayo sa kanila. Wala kaming ibang hiling sa lugar na ito kung hindi ang kapayapaan at ang pananatili ng mga karapatan ng sinumang orihinal na naninirahan. Labag sa ating kasunduan ang magpapasok dito ng mga dayo nang walang abiso sa amin. Ito ang pakatatandaan mo, tanda. Kapag hindi mo sila pinalis bagong panghuling Biyernes ng buwan, mararamdaman mo na ang bagsik ng aming lahi. Huwag mo ring kakalimutan na pare-parehas ang aral natin. Walang mas mataas sa atin, kaya huwag kang umastang pinanghahawakan mo kami. Kaya lang naman tahimik ang ating mga panig dahil ayokong tayo-tayo mismo magkokontrahan sa mga walang kabuluhang bagay. Wika ng isang lalaki. Alam mo, pinapatawa mo ako, iho. Baka nakakalimutan mo kung sino ang kausap mo. Sige, tingnan natin kung may magagawa kayo kung magdesisyon akong huwag silang paalisin. Ako pa talaga ang sinusubukan ninyo? Sagot naman ng ama ni Bitang. Matapos itong marinig ng mga lalaki,
tanging pagtitig na lamang ang kanilang nagawa sa kinaroroonan ng matanda. Hinahayaan lang naman ito ng ama ni Bitang, gawa ng hindi naman nakamamatay ang titig ng mga nilalang. Maya-maya pa, tuluyan namang umalis ang mga lalaking yon nang hindi nagpapaalam. Sila Manong Buti naman noon, ninais nang pumasok sa kanilang tinutuluyan habang maiging nakikiramdam sa buong paligid. Manong, kung may tutulong kami sa inyo, sabihin nyo lang ha. Nakahanda kami anong oras man ang inyong kailanganin. Huwag nyo din sanang kakalimutan na hindi lang kami basta-bastang kaibigan ni Bitang. Wika ni Manong Buti. Nang marinig ito ng matanda, tanging pag-akbay lang naman ang ginawa nito sa kanyang balikat habang patuloy na nananatiling tahimik. Hinahayaan lang naman ito noon ni Manong Buti sa kadahilan ng normal na ang ganoong gawain ng mga lalaki na nasisiyahan sa kanilang mga kausap. Pagpasok nila noon sa loob ng bahay nito, agad din namang nagbigay ng utos ang ama ni Bitang na papasukin na ang lahat ng kanyang mga apo at anak na patuloy na naglalaro sa labas ng kanilang bahay. Maaga din nila noong sinarado ang kanilang tahanan, gawa ng inaasahan na nilang magmula sa araw na yon, hindi na magiging tahimik ang kanilang paligid para sa kanilang angkan. Okay, itong maganda yung talagang merong gera. Parang lahi ng mga aswang kontra manlalason to no? Pero sige, para hindi na kayo mabitin, tsaka hindi na din ako mabitin, sunod kagad natin yung 8. Yun lang. Salamat.